labi nga live. Nag-live tayo manin sa Apo. Dito yung YouTube channel tayo. Naimbag na rabi iyo amin, ngawan tilabas na. Nakaya amin na nga buy-buyat at ta. Nagyam-yaman ako at ti. Kanayan nyo nga suporta iti channel tayo Apo. Nagkanta Apo, ti kanta pang lukat. Ito yung kanta na kuluan ti Intayon ken ni Jesus. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalik, ko'y dagang sikat tapli. Amang te inawadwa apik sa itipek ka. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Agpayso ditoy daga, awan makaliwliwan. No diti asiden kita puso anapate. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga 26 na nanonood sa ating live stream ngayon. Kumusta po kayo? At magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa ay nasa ating lahat ang blessings ng ating Panginoon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-comment lang po. Please like na rin ang live natin ngayon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pwede na pong tayo. Salamat! At mga kumustahan tayo ngayon, pwede kang mag-comment sa mga pa-shoutout dyan sa inyong lahat. Sa lahat po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay? Isa pang kanta, Ilocano muna tayo ngayon.
Nakapiret tayo nung gabi nung nagkumanta tayo ng Tagalog. Kaya Ilocano tayo pa itataapo, Ilocano. Pwede naman yung yung awit ng papuri sa ating Panginoon. Pupurihin kita yon, walang yun Hindi yun copyright. Okay? Para sa inyong lahat, purihin natin ang ating Panginoon. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magpakailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magpakailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magpakailanman. Aking ihahayag sa buong mundo ang kabutihan at kadakilaan mo. Patutunayan mo sa bawat tao ang kabutihan at wagas na pag-ibig mo. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil na sa'yo'y magpasalamat. Aawitan kita, magpakailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, magpakailanman. Okay, yan po ang awit ng papuri sa ating Panginoong Jesus. Sa 66 na nanonood, maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-like sa ating live ngayon, please mag-like na po tayo, kahit mag-like lang po. And then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Marami tayong ina-upload sa channel na to. Maraming mga Christian song, Ilocano. Sa mga hindi nakaintindi po ng Ilocano, may mga shorts tayong na video na mga instrumental ng gitara. Shorts video lang po yung mga upload natin dito na instrumental, kasi bawal po yung mga mahaba instrumental po sa gitara, kasi alam nyo naman makapiright po tayo pag mahaba yung mga instrumental, lalo na yung mga trademark na kanta, yung mga awitin, trademark. Pero yung mga shorts lang, pwede yun. Kaya kung yung mga Tagalog dyan na sa mga ibang hindi nakaintindi ng mga Ilocano songs, sa mga Christian songs na Ilocano, may mga upload po tayo na shorts video dito sa ating YouTube channel, yung mga lumang tugtugin, pero magandang pakinggan. Magbasa muna tayo ng comment. Si
Labitag, hello po. Sabi niya, okay. Hello, Diyos Labitag. Magandang gabi po sa iyo at sa ating mga nanonood ngayon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mga 65 nang nanonood sa ating ngayon, ating live. At sa mga hindi pa nakapag-like, kung bago kayo umalis, kung umalis man kayo, please naman like naman itong live natin ngayon. Pwede po song, ni Diyos Labitag. Pwede naman, pero yung mga pili lang yung mga songs na tinutugtog natin kasi alam mo naman po kapatid, copyright po tayo pag yung mga ibang, lalo na sa mga Tagalog, English na kanta. Kaya nag-Ilocano lang po tayo. Mas hindi po masyado sa copyright. Ilan lang po yung mga Ilocano. Okay, piano pala tayo dito. Tayo natin yung piano. Gitara muna tayo. Okay, sa 73. Magandang gabi po sa inyong lahat. Itong awitin na to ay, ang title nito, Ilocano. Tayo. Salmo to, Salmo. Ti Diyos Apo, ti Pastor ko. Sa Tagalog ito ay, ang Panginoon ang aking pastol. Yung sa Tagalog. Pero Ilocano po ang kakantahin natin para hindi po tayo makapiright. Ano pong kakatahin niyo po, Diyos Labitag? Ilocano, ang title po, Ti Diyos, Ti Apo, Ti Pastor ko. Ti Diyos Apo, Ti Pastor ko. Naka-Bigo live si Kuya A. Para naman ni Jomar Makahiya. Yep. Hindi po, live po tayo sa YouTube. Okay? Para sa inyong lahat, kung hindi nyo man po maintindihan, ito po ay salmo na ang sinasabi nito ay ang Diyos ang ating pastol. Okay, para sa inyo, gitara po tayo, gitara. Itinalang to akarubutan, bagina na enda, kisarukot ken baston sa lapi banda. Ti Diyos Apo, ti Pastor ko, adda aminen abasapul ko. Diyos Apo, iti pastor ko, baro abig sa ipaay na kaniya. Awan dwa-dwa ako muyog to kaniya, iti kinaimba, isibay ti natal na nga o ako iturong na, ken iti kinamanagayat, bayat ti panagbiag ko, katagtaeng ako magnanayo, o ako iti balay mo. Ti Diyos Apo, ti Pastor ko, adda amin
ay nakaniya, baro apik sa ipa ay nakanya. Okay, yun po ang isang awitin yun. Diyos Lavita, maraming salamat po. Galing nyo po. Maraming salamat naman po, Diyos Lavita. And then, sa mga 88 na nanonood. Sa mga hindi pa po nakapag-like sa ating live ngayon, please mag-like na po tayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po sa ating YouTube channel. Sa mga marami po tayong upload dito sa channel natin na sa mga ang karamihan kasi na content po natin dito ay mga Ilocano Christian songs, may mga Ilocano songs naman, may mga Tagalog din, pero bihira lang. Pero ang maraming mga content po natin, yung mga short videos sa ating short videos dito sa YouTube channel, mga old songs, Eddie Peregrina, gano'n yung mga, pero ano yung short video lang po yung nandun, kasi alam nyo naman yung mga long form of video na i-upload natin sa mga social media sa social media ay pwedeng ma-copyright po tayo, kaya yung mga short video lang, mga instrumental, may mga awit kanta din dito sa channel natin, pero konti lang po ang Tagalog, karamihan po ay Ilocano. Mga 75 po na nanonood dyan. Baka po pwede po mag-like kayo sa live natin. Maraming salamat. At saka sa mga hindi pa nung pag-subscribe, mag-subscribe na rin po tayo sa YouTube channel. May Facebook page naman po tayo, pero mas maraming na-upload dito sa YouTube channel po tayo. Maraming salamat po sa mga nanonood. At mag-comment lang po at please mag-like po na tayo sa ating live. Mag-react po tayo. Mag-react. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po. Yung mga lumang tugtugin, yung mga short video, marami po tayo dito sa YouTube channel natin. Mag-exhibition naman tayo sa gitara para sa inyong lahat. Instrumental lang po. Instrumental lang po. Okay, yun lang po, warm up lang po sa ating kamay. So, ano yung kamay natin sa mga 107 na nanonood. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-like, please naman po mag-like po tayo sa ating live ngayon. Kahit mag-like lang po, okay na yun, okay na po yun. At comment na rin kung pwede. At saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa mga content creator dyan. Mag-comment lang po kayo. Mga kapwa nating content creator. Comment lang po.
tayo pwede mabalik kanta. Yung pwede nating awitin ulit na mga Christian song. Ilocano. Ilocano muna tayo ngayon. Ito po ay siguro naman pwede itong Santo Niño. Santo Niño. Santo Niño, modelo ka ng tao. Wait po. Tayo muna. May 7 na nanonood ngayon. Mag-comment lang po kayo, mga kapatid. Sa mga hindi pa po nakapag-like, mag-like na po tayo sa ating live ngayon. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po tayo. Maraming salamat po. May 91 tayong nanonood. Para po sa inyong lahat, ito po ay napauluan ti Kibinen na. Tumangadaken ka ako, katipas ko, to'y ar-araw ko, itaasi, kenayaan mo, inapitalek, to'y asot ko, narod ko Diyos sa buken ka, inagdawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain ka, parabayen alain ka saradayen, tapno kalinay dapupot mulaen, dagita ima ipatay mo, sipnget ibiyag ko, kasikalaen, ibagnos ko, nga aturo, pinapudno, narod o Diyos sa buken ka, inagawaten dayto, adipen mo ala, inkakakibinen alain ka, karabayen alain ka saradayen, tapno at talinay napuput mulaen, siya sino ang malating mo, marignampay ka di amin asugsugat ko, agasam kad ida o Diyos nga Apo, pasaan tuwem kinakurakay ko, marud o Diyos sa buken ka, inakdawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibinen alain ka, karabayen alain ka saradayen, tapno talinay dapupot mulaen. Okay. Rugin Lunes, hello! Hello po sa iyo, sa inyong lahat na nanonood.
Sa mga hindi pa po nakapag-like, please naman po mag-like po tayo sa ating live ngayon. Bago kung umalis man tayo, bago tayo umalis sana, mag-like po tayo sa ating live. At sa mga hindi pa po, sa mga po hindi nakapag-subscribe pa dyan, mag-subscribe na rin po. Maraming salamat po. Mga 95 na nanonood. May 5 na tayong, may 5 po tayo na nag-like sa ating live ngayon. May 5 sa mga 114. Baka naman po, pwede po tayong mag-like sa ating live ngayon. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please naman po mag-subscribe na po sa ating live. 114 na nanonood, magandang gabi po sa inyong lahat. At mag-comment lang po. Ito po ay kumustahan din, magkukumustahan, pwede magkumustahan tayo dito. At sa mga awitin kanta, Ilocano Christian songs, good evening, Balong. Yan naman, andyan si Ma'am Naida Peria. Good evening, Balong. Good evening, Manang. Gandang gabi po. Sa mga hindi pa po nakapag-like sa ating live ngayon, please mag-like nyo po yung ating live ngayon para mas, ano po. Kapsat, si Kaya Jay, gitarista Jay Ken Apurufo, wala na ni Magsalin. Haan Manang, makasabali. Pero ang amok na Purufo. Amo kami ni Father Rufo ta nagkadua kami idi jay Del Pilar ken manipod pa idi seminarista iso na seminaryan so na nagyan so na dito ayan mi so nga gamo kami mutang kada Rufo. Pero kan nga siya kay gitarista na sa Bali. Aday so na di Salcedo tata. Kadagiti 118 nga buya baka naman po pwedeng mag-like sa ating live ngayon. 128 na nanonood ngayon. Baka po naman pwedeng mag-like kayo sa ating live. I-like nyo sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na rin po. Pwede nyong i-share ang live natin ngayon. Maraming salamat po. Yun po, Ma'am Magsalin. Kilala niya si Father Rocco Abaya. Then, habang nag-like po kayo at nanonood, pwede po tayong mag-alay ng isang awitin. Ito po ay isang gospel acclamation sa kinakanta bago po magsalita yung paris sa simbahan sa Tagalog ito. Tagalog itong awitin natin. Alleluia, alleluia. Patalastas po yun para Ilocano lang sana pero siguro
sigurado may mga Tagalog dito, may mga hindi po nakaintindi ng Ilocano para naman may marinig silang Tagalog. Pero hindi lahat po kasi maraming copyrighted na Tagalog po na kakantahin. Ito na lang po, handain natin Ilocano. Pangdaton para po sa Ufarturi. Ti Diyos Apo, ti Apo umay kuma. Okay, para sa inyong lahat. Nabitag, hi po. Magsalin, okay. Lex, okay, magandang gabi po sa inyong lahat. May iba pa po. Ano ni Gustavito? Oh, meron na. Ito susunod na po. Di Diyos Apo umay kuma, tuy daton mi ketawat emida, sa ay kumatay kari, amay daton tirabaw ti altar na. Dahil tuyat tinapay nga isabot ni ka, awan ti dayaw na, awan ti lipnos na, di amay kariya may datun ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos Apo umay kuma, tuy daton mi ketawat emida, sa ay kumatabay kari, amay daton tirabaw ti altar na. Dahil ito'y naarap ket agbalin adarala, amang tekti kapya, pang arkan liliwa, di kam tumawaw ken mabisin ito'y daga, nuang kalek kam tu ken ka. Di Diyos Apo umay kuma, tuy daton mi ketawat emida, sa pay kumakabay kari, amay daton tirabaw ti altar na. Okay, dati 116 may 116 po tayo nanood ngayon. At so kung ma-request ko kat kina na ikantam may 10. Ito po yung nanonood din po si Ma'am sa if yung nag-live po tayo. I-like ko man dayta, natantok na ayat manen, balong, please, thanks. Kala naman ni Ma'am Naida Feria. Maraming salamat po Ma'am. Okay, ito salamat po sa mga 10 nag-like sa ating live ngayon. Sana madagdagan pa mga nagla-like, mga 91 na nanonood, baka naman po pwedeng mag-like po kayo sa ating live ngayon. Maraming salamat. Okay. Tanok na ayat. May mga pasensya po sa mga hindi po nakaintindi ng Ilocano, ng mga Tagalog na nanonood ngayon. May mga kanta kasi na Tagalog na kinanta ko nung kagabi, nag-live ako na copyright po tayo. Kaya iwas ko lang po yung mga Tagalog muna. Ilocano muna tayo. Ngayon, pipiliin ko muna sa susunod yung mga pwede nating kantahin na Tagalog songs, na Christian songs.
sa 105 na nanonood, baka naman po pwede kayong mag-like sa ating live ngayon. Pindutin nyo lang po yung like. Maraming salamat sa may 11 na po tayong nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po sa ating YouTube channel. Marami pong mga content dito na Christian songs, Ilocano. Sa mga hindi po nakaintindi, may mga Tagalog naman po at saka may mga short video na mga old songs, mga Idi Peregrina, gano'n yung mga old pero masarap pakinggan yung mga old songs kasi. Mga 133 tayong nanonood. Baka naman po pwedeng i-like nyo po ang ating live ngayon at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. Maraming salamat po. At ito po ang isang susunod na awitin natin. Ilocano na tanok nga ayan. Okay? Sabihin ng kantang iyon ay yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano po pala ang masasabi niyo sa sitwasyon natin ngayon sa ating bansa? Hindi pa ko na yung matapo dahil pasamak tata yung mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Baka kailangan po natin magdasal. Pagdasal natin ang nangyayari sa ating bansa. Medyo bumugulo. Hindi po maiwasan ang posibilidad ng giyera kung ganito lang nangyayari sa ating bansa ngayon. Kaya kailangan natin talaga ng manalangin sa ating Panginoon sa nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa mga nangyayari sa pagitan ng Pilipinas at ang China. Medyo mabigat po tayong hinaharap sa mga araw na ito ay sa mga sitwasyon natin ngayon. Kailangan natin talagang manalangin manalangin sa ating Panginoon para sa hindi sana mangyari ang kinatatakutan natin na digmaan. Thank
you so much sa pagkanta mo, Balong. Agyaman ak unay. Agyaman ak unay, manang po di pa nag-request. Tsaka yung mga ano dyan po, mga nanonood po, hello po, magandang gabi. Mga napadaan lang, baka naman po pwede nyong i-like ang ating live ngayon. Pwede nyong, kahit i-like nyo lang muna. Yung mga hindi pa nag-comment, pwede kayo mag-comment sa mga gustong mag-comment. Kumustahan tayo dito sa mga lahat po ng pwede nating i-comment, basta maganda, pwede nating i-comment po sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Ma'am Naida Feria, tsaka 114 na nanonood. Baka po may mga hindi pa po nag-like dyan, like lang tayo. At mag-comment lang po kayo kung ano po ang mga concern natin. Ating panahon ngayon, kumustahan po ito mga live natin ngayon. Pwede kumustahan, tsaka ang mga awitin po na karamihan po ay Ilocano. Naida Peria. Apayan niya oras talaga di pa nag-live mo. Naida. 9 po ma'am, 9. Yun po ang bakante kasi sa mga 7 to 8 nagpe-prepare. Marami pa akong ginagawa doon sa 7 to 8 ganun. 9 kung maaga man, mga 8:30 ganun. Pero karamihan 9 ako nagsisimula na mag-live po sa ating sa YouTube channel muna tayo mag-live. Mas maganda pala dito sa YouTube channel, mas maliwanag. Tsaka mas mas maraming doon sa Facebook. Sensitive po. Hindi muna ako makapag-live doon kasi hindi ko alam kung anong na-violate po natin doon, pero hindi po muna. Pwede sa Facebook, kaya dito muna sa YouTube. Maganda na rin to. Hindi naman mahina ang signal, maganda naman po. Maraming salamat sa 11 na nag-like sa ating live at saka sa inyong lahat na nandito na nanonood. Nabig 11 tayong nanonood na naman. Maraming salamat po. Okay. Kantahin po natin ang Panginoon, maawa ka para sa ating, yung sinasabi ko kanina, sa kapayapaan ng ating bayan. Sana maawa po ang ating Panginoon sa atin. Kanta tayo di Tagalog, Tagalog ako. Kanta tayo ba di Tagalog? Mayat. Okay, mas mayat dito YouTube, mas malinaw na ni Ma'am Naida Feria. Uwi nagyaman ako matunay, manang nakasurot kayo. Diyan ka na ipos nagpay sa tayo kay Facebook, nag-live tayo data dito YouTube. Okay, ito po ang awitin na ialay po natin sa ating Panginoon. Sana maawa siya sa atin, sa ating inang bayan at sa ating lahat po sa Pilipino. Sabay kumanta dati pa nagmaymaysa, pagkakaisa ng Pilipino, sana ng ating Panginoon sa ating lahat. Panginoon, maawa
Yun po ang isang awitin. Marami po tayong nanonood ngayon, 102 nanonood. Sa mga hindi pa po nakapag-like, mag-like na po sa ating live ngayon. Tulad ng mga bukid, buhin at ang bukin. Makakapilat tayo. Okay, may 12 na nag-like sa ating live. Maraming salamat po sa 12 na nag-like sa ating live ngayon. At sa 127 na bigla o 70. Marami kapag ganito kasi maraming dumadaan. Kahit na dumadaan kayo sa mga live, pwede kayong mag-like at mag-comment din po. Maraming salamat po. Kahit like lang, yung mga dumaraan lang po. Mga dumaraan sa ating live, tapos sana mag-like po kayo. Maraming salamat. Habang tumitingin tayo ng pwede nating mas mayat ito YouTube ko na ni Ma'am. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Okay? Dito sa lupa, para nang sa langit. Okay, itong susunod na awitin. At Araraw Mi. Ilocano song, Christian song, Ilocano song pang for communion sa mga Araraw Mi. Sa mga hindi pa po nakapag-like dyan sa ating live, sana naman po i-like nyo po yung ating live ngayon. May 12 na pong nag-like. Maraming salamat po sa 12 na nag-like. At may 185 na nanonood. Sa mga 85, baka naman po pwede kayong mag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Bagikendara, the body of blood and blood of Jesus Christ. Bagikendara ni Kristo asalakan, pintay awate, kapyat sa malubungan, sabay kuman, kaiti daytoy apan na inkamabunho kapyat sa malubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi,
at sa ngalubungan. Kulang yung kopya natin dito sa may kulang na istansa. Oy, may 14 na nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat kung dagdagan po yung like natin. 14 na po. Saka may 92 po tayo na nanonood sa ating live. Maraming salamat. Kung content creator din po kayo, pwede kayo mag-comment dyan po sa baba at magsuportahan po kayo dyan sa baba. Habang kakanta po tayo. At kumustahan din, pwede magkumustahan dito. So mga kapwa Ilocano, Ilocano kayo latano, Ilocano kayo tatno mo tayo. Mag-request lang po kayo, mga Ilocano. Ilocano lang po muna. Yung mga pwede nating tugtugin. Siguro mga 1 hour po lang na mag-live po tayo ngayon. Malapit na po tayong matapos. 1 hour, depende po. Santo Niño, modelo ka ng tao. Ito po, yung awit na pong Santo Niño, baka pwede po ito. Baka hindi naman po sana ito. Kanta po ito ni Brother Leo Rosario. Kung kilala po niyo si Brother Leo Rosario sa kapwa po Katoliko. Ito kasi yung mga ibang sect po, hindi po sila dito sa awit na ito. Pero maganda po ang meaning ng kantang ito. Si Jesus Christ na isang bata, si Santo Niño ay modelo, naging modelo din siya na mabait na bata sa ating lahat. Sa ating panahon pa ngayon ay modelo, magandang modelo talaga si Jesus Christ na naging tao siya, napanganak siya bilang isang tao at naging bata. So, kay Santo Niño. Santo Niño, modelo ka ng tao. Ito ang sabi ng kanta. Sa pag-ibig mo kami ay nabago. Yun yung si Jesus Christ. Ang pag-ibig niya, talagang hindi po siya dumating dito sa mundo na isang Diyos na makapangyarihan, kundi siya po ay sumunod napanganak po siya bilang isang tao at naging bata. Kaya ito ang Santo Niño. Kantahin nga natin tong Santo Niño na kaawit ni Bro Leo Rosario. Hindi po ito i-cover lang po natin ang awit ni Bro Leo Rosario na Santo Niño. Maganda po kasi ang nito, mensahe nito para po sa inyong lahat. Bago man lang tayo magpaalam ngayon sa ating live, siguro, bukan po nating awitin ito, Santo Niño, awit sa mahal na Santo Niño. Ang Santo Niño po ay si Jesus Christ ng batang Jesus Christ. Santo Niño, modelo ka ng tao. Sa pag-ibig mo, kami
sa amo. Santo Niño, oh Santo Niño, naway dinggin mo ang aming hiling sa'yo. Tulungan mo kami magbago at mamuhay ayon sa kagustuhan mo. Santo Niño, oh Santo Niño, naway ikaw ay magpapiling ko. Mahal ko, Santo Niño. Okay, yun po ay isang awit na para sa po sa mahal na Santo Niño. May mga 50 po na nanonood dyan at may 14 na nag-like. Sa mga hindi pa po nag-like naman po, baka naman po pwede nyo i-like ang ating live ngayon para naman po marami po reaction po ang ating live. Sa mga mag-comment po kayo. Hindi po nakapag-comment. At syempre sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel na bago po lang po, baka naman po gusto nyo mag-subscribe para po updated kayo sa ating mga ina-upload na video. May mga karamihan po tayo, may mga Ilocano songs, Christian songs, at may mga Tagalog din po, pero hindi na lang po. Pero marami tayong mga short video sa ating YouTube channel, mga old songs na ina-upload po natin at para updated po tayo, baka naman po pwede kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel. At may 15 na nag-like. Maraming salamat. Nadagdagan po ang 14. Okay. Baka naman po pwede pang madagdagan yan. Kapatid, maraming salamat po. May 1 hour na po tayo and 27 seconds na nag-live ngayon. Magpupumustahan na lang po tayo muna. Basta muna tayo, wala pang comment na nagdag. Mag-comment lang po kayo bago po tayo mag-good night. Bago pa tayo matulog, kumustahan na tayo. Nandiyan pa ba si Diyos Lavitan? Maraming salamat po sa comment po. Hi po, sabi niya. At siyempre si Manang Naida Feria. Maraming salamat po, Atib Naida Feria. Kahit sa Facebook, sumunod po kayo sa YouTube channel para manood sa ating live. Subukan po natin mag-live ulit ng gabi-gabi kung kaya natin, basta may time at wala pong problema sa kalusugan at may time po tayo, basta mag-live po tayo ulit bukas sa 9 o'clock siguro sa gabi dito sa YouTube channel. Sa mga hindi pa po sa mga bumisita po ngayon, kabibisita lang na nanonood na hindi pa po nag-like, baka naman pwede kayong mag-like sa ating live. Kahit like lang po. Maraming salamat po. Naida, and then ano pa yung isang nag-comment kanina dito? Nandiyan pa ba kayo? Diyos Davita, Jomar, Makahiya, shout out. Diyos Lavitag, Jomar Makahiya, babag ang mga Rugin Lunes. Hello, Rugin. Okay. Malang Naida, Bang Salin, Kabsat, okay, Salin, Ilocano, at Ilocano. Magsalin. Tapos si Lex, comment. Maraming salamat po. Ano pa? Nag-comment kanina, basahin lang natin. Diba? Diyos Lapitag, may iba pa po. Okay, kanina pa yan. Cam, mega love shout out. Okay, Cam. Mega love shout out. Okay, magandang gabi. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-like, bago po tayo sana magpaalam, mag-like nyo sana po ang ating live. Maraming thumbs up dan host. Cam. Okay, maraming salamat. Cam. Sana all.
Sana oil. Sana all. Oily ang mukha ko eh. Ikaw talaga. Ham. Pero maraming salamat po sa pagbisita sa ating live ngayon. Sa mga sa mga sa mga hindi pa po nakapag-like, baka naman po pwedeng i-like niyo po ang ating YouTube. I don't speak Tagalog. Haha. Mm. Okay, English po ba? Sam, hindi pa po marunong masyado wala akong kawad-duwadan mag-English. Kunti-kunti lang. Meron pa palakpak naman si Cam. Okay. Ilocano talaga po, pero nagtatagalog lang kasi marami siguro nanonood na hindi na kaintindi ng Tagalog. Kaya lalo dito sa YouTube, marami tayong subscriber na Tagalog dito. Kasi nag-subscribe sila sa mga ano pong lingwahe nyo, language po natin, Ma'am Cam, o ano? Uh, uh, ano po ang pagsalita natin? Cam, Tagalog konti lang. Manny Pacquiao, teach me Tagalog. Oh, Manny Pacquiao. Ano po ba ang language po natin, Ma'am Cam? Okay? May 16 po na nag-like, baka naman po madagdagan bago po tayo mag-good night. Maraming salamat po sa inyo lahat. Didid dato puti, advertising, haha. Okay po. Cam, maraming salamat. Sa mga nanonood, mga 73, meron na 73 tayo ngayon na bumisita. Have a good night po. Okay, good night po and God bless. God bless everyone. And sana sa mga hindi pa po nakapag-like, inuulit-ulit ko po yan, mga hindi pa po nakapag-like, mag-like na po sa ating live ngayon. Maraming salamat po. Kung kumustahan lang po tayo, have a good night po. Sabi naman ni Cam. Maraming salamat, Cam, sa pagbisita sa ating live ngayon at sa 75 po na nandyan na nanonood sa ating live. Maraming salamat. Pag dumaan lang po kayo, baka pwede nyo pong i-like ang ating live naman po. Maraming salamat po. Mag-subscribe na rin po. May mga may mga sa mga hindi po nakaintindi ng mga Ilocano, karamihan po kasi sa content natin dito sa YouTube channel ay Ilocano Christian songs, mga Ilocano mass songs, at Ilocano songs. May Tagalog naman pero kunti lang. Pero marami po tayong instrumental guitar instrumental sa ating YouTube channel, short video po tayo. Yung mga old songs, ganun. Marami po tayong instrumental doon sa ating dito sa YouTube channel natin. Okay? Sana madagdagan po yung 17 na like ng ating live ngayon. Maraming salamat naman po kung madadagdagan po ang 17 na like natin ngayon. Sa 69 po, na good night po sa inyong lahat. At sana, bago tayo matulog, manalangin po tayo. At siyempre, hindi dapat idagdag po natin na panalangin ang kapayapaan ng ating bansa. Sana po magkaisa po tayo manalangin sa kapayapaan naman sa ating bansa. Sana maayos lahat ang mga problema natin, mga gulo. Siguro, sinasabi niyo naman na wala na akong pakialam. Siguro ganun ang sabi, pero gusto man natin o hindi, may pakialam po tayo sa nangyayari sa ating bansa. Tiktahan po na tayo at panalangin na lang po natin na sana ayos lahat at naig ang kapayapaan, pag-ibig sa bawat sana po. Lang po sa mga hindi pa po nakapag-like sa ating live, mag-like na po. Magpapaalam na po tayo sa live natin ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat po na nanood ngayon sa ating live, maraming salamat. God bless us all. Good night and God bless to Balong. Sabi naman ni Ma'am
Naida Feria. Okay, good night po ma'am. God bless. Good night po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Abot ko lang po dyan. Maraming salamat. Announcement po pala, baka bukas mag-live ulit tayo sa mga 9 o'clock po sa gabi. Din po siguro. 9 to 10 siguro bukas. Maraming salamat po sa mga kakapasok lang. Baka naman po pwede kayong mag-like ating live naman po. Madagdagan naman yung 17 na nag-like dyan. Sana madagdagan yung 17 na nag-like po dyan. Kahit sa kapapasok lang, pwede kayong mag-like sa live natin. Maraming salamat po. At good night. Good night everyone. Good night po sa inyong lahat. Sa mga gusto pong manood ulit, pwede niyong i-ano ang live natin. Okay, sige po. Maraming salamat po.